anime, One Piece. Let's go. Okay, nakakuha ko ng clarify. Siya guys. Bawat karakter nakasave sa class sa isa. Yan siya. Ganito ito i-display dito sa may computer. Saka sa loob ng system unit. Very detailed naman. Kaya naman siya sa price niya. Ganda siya, cute. Ganda yung pagka-detail niya. May butas sa ilalim. Kita ba? Ayan. May butas sa ilalim. Tapos may nakaano siya dito. Ayan. Pipin siya dyan para yan yung pinaka-stand niya. Ganda siya, masikip.
kapatid ni Luffy. Firefish Ace. Ayan. Ganda siya. Talagang matayo talaga. Distant talaga siya. Isa rin sa kapatid ni Luffy. Sabog. Next is Sanji. Ganda yung pagka-fit ng stand niya. Hindi siya maluwag. Sure kung tatayo to kasi wala siyang butas sa ilalim. Baka idikit ko na lang to sa aking stand. Pinakahuli si Nico Robin. Isa rin to, di ko alam paano siya tatayo. Ayun, may idea na ako kung paano. Libre siyang ganito eh. Parang pinaka-stand. Tapos sa likod ng buhok nila, may butas. Then, salpak tong isa. Ganito na may tsura. Tapos, sa stand niya, siya dito. Ganda rin. Angas. So, ganito rin pala kay Nami. Ulit. Naka-stand niya. Ito parang tutumba. May extra pa akong ganito. Pero okay sana siya nakatayo. Wala naman siyang butas. Ito natin siya. Siguro ito kapatid niya, ilalagay ko sa loob ng system unit dito sa pinalog. Didikit ko siya dyan sa may pan. Abangan nyo na lang yung next upload ko. Paano ko gagawin ko. So ngayon, peace out.